Parang ulan. My God. My goodness. Oh. Sige. Abot doon. Abot. Oh, abot. Ano siya? Oh, didi ako.
Pinalukat ko na. Kung may nagdaon dito. Kasi, tanda, di ba? Ha? Tao, dahil pa sa blue. Para tuwag. Para tuwag. Kaya kami pagkaro. Leg ko pang kanil gusurbe. Ay, kunting drama sa comedy. Dali na ay congressman ending niya. Shooting pa ga? Grabe na ganyan na. Ha? Siyempre, lalo ko yung sabi. Grabe na ganyan. Mga baga nagsusurbe sa ninyo. Congressman niya. Grabe yun na. Ay, congressman na magsaka. Ay, hindi ako nilin buhay sa galiti. Sabi guys. Oo.
Bayad ko na yung tindahan.
balik kita. Kay, gusto pa? Gusto pa? Balik. Nangako ko nung gusto mo. Hindi kita iwan. Ganyan ka talaga. Hindi kita iwan. Kasi Kaya man ang babae mo, di nadulag sa inyo. nilagaan mo siya. Hindi ko siya iwan. Hindi iwag. Para makalis yung bagyan. Ay, sinasungabo. Ha? Sinasungabo. Wala. Ay, na, ano kayo paglumot, yan yung kami alalay. Oo. Iba yung dere nga. Ha? Oo. Matibay yun. Kaya kung mabunto yung pera. Ay, hindi ka? Ha? Wala. Wala. Yo! Wait! Yo! Ako na dito magbayad kita sa maliwat ang video so. Oh, hindi ko na. Sabi. Ha? Hindi na ang man. Hindi ko kaya sa iya. Ha? Hindi. Wala. Kung ito babae, wala. Wala man dito. Ha? Madali na. Hindi yan, hala ko ni kanina. Nagparaan. Inter ko lang. Grabe ang pinakalitan mo. Kasi